In today's video, magluluto ako ng chicken curry. Ihanda ko ang pan, mainit ng pan, ilagay ko ang cooking oil. At ilagay ko na ang onions dito sa pan. Then next, ilagay ko na ang potato. At isunod ko na rin dito ang chicken. Ihalo ko na ang chicken and potato, onions dito sa pan. Tapos maya-maya, ilagay ko na rito ang bell pepper and cayenne red chili pepper. Tapos, ang susunod natin ilagay dito, ang red curry paste. Tapos, ipaghalo lahat dyan sa mixture. Maglagay ako ng fish sauce, white sugar, and lemon juice. I-add ko na ang cucumber dito sa mixture. Tapos ihalo lahat. Luto na ang curry. Ngayon, ilagay ko na rito ang coconut milk. I-add ko na ang basil dito sa curry. At ito'y luto na, ready to serve. Thanks again for watching. Until next time, have a nice day.